Good morning. Isang magandang umaga po sa baybay ng Barangay Angos. Yan, kita-kita na po ang araw na pasikat na. Maaga pa ang MB Kalusin or MB Balisin siguro po yan. Di po natin alam kung anong boards. Baluti. High tide kaya ayan, tubig sa seawall. Bayan ng Real. Dahil umaga pa lang, tahimik pa, wala pang masyadong sakyan. Kaya may puno ng niyog dahil bunga. Palapit na sa port ng Real.